Welcome po sa aming YouTube channel. Bali, ngayon po, pupunta po kami sa Sitio Lanaban. Bali, mamimigay po ulit kami ng relief goods. Kasama natin si Auntie Ligaya. Guys! Artista na yan! Si Auntie Basay. Oh. Si Mami Dragon. Hi guys! Ate Joanne. Hi guys! Si JJ. Hi, guys. At syempre si Camera Girl. Hello po. Ang ating camera girl ay si Ate Gretchen. Hi guys! Bye! Alis na kami guys!
Pastulan ko ng baka. Hi po. Magandang umaga po. Ito na guys ang Lanaban. Ito yung lalaman. Nakarating din kami guys sa wakas. Kahit na pagod. Ngayon lang ako makapunta dito, guys. Anong masasabi mo Ante sa layo? Ay, talagang napakalayo. Masakit na ang feet ko, guys. Sakit na ang tulang. Yung tulang ko, guys. Walang laman yung, wala kasing laman yung pit niya. Kalimutan ko lang nagkuha ng kutson. Kutsun. nakarating din. Nakarating din. Anong masasabi nyo? Hey guys! Guys, malapit na sa bundok. I know. Lalala. Baba na guys. Kasakit naman yung isang pet. Ang daming pugo. Malayong tubig guys. Ginugid nila guys. Diyan na dalanan tayo. Palinsama ka ko sigat. Hala, si Auntie Ligay hindi na makatayo guys. Nakakapit na yung pet niya sa... Namanid na guys yung pet. Tayo. Mahapde na daw. Sobrang layo guys. Tumakit ang mga puwet. Isa niya baka nagasigas. Ang cute ng kanilang bahay. Hello. Hello po. May sarapin yung bag mo. Hello po. Magandang araw po. Ang cute naman ang kanilang bahay, guys. Ito po ang sityo Lanaban Lanaban? at sityo Kasuyan. Chicho Labanan. Grabe, malapit na kami sa Blue Mountain. Ba't ate? Siya lang mag-isa? Ay, kakaanak lang? Wow, ka-cute. Babae yan? Ay, lalaki. Bagong silang. Balutan mo ba Kailan lang nanganak? Ngayon lang? Ka-cute oh, ng baby. Oo, nag-ano na. Ilang taon na siya? Parang kabata mo. Binto, pa. Ikaw nagpaanak doon ate? Ay. Saan po kaya? Taga Monteklaro. Layo pala dito sa inyo. Amaling, kami, amaling. Grabe. Bugbog ang puwit namin. Kakaupo. Natagtag. Hello, baby. Ilang taon ka na ate? 16. Saan po ang, yan pa lang po ang anak mo? Kailan ka nanganak ate? Ha? Ano, Ah, baby? baby. Pa? Hello kuya. Anong pangalan mo kuya? Ha? Anong pangalan mo? Tawagin mo yung mga kasama mo, dali. Saan sila na po ng sarapon? May ibibigay kami. Kaway kayo, kaway, kaway. Picturean kita balong dali. Smile, ngiti kayo. Ngiti.
Dali, tingin dito. Yan, ngiti kay kuya. Kuya, huwag mo kainin yung daliri mo. Madumi. Kamay mo, baba. Tingin Oh, tingin dito kuya, oh, tingin. Kuya, tingin dito. Oh, ganun, oh, naman si kuya, oh. Oh, yan. Diba? Ayos yung, tambol nila siya. Kapatay, sipain mo rin yan. Oh. DIY. Takip ng kaserola. May malak kayong gulok. Kuya, dito. Astig din yung apakan, oh. Panis. Kaya niyo mag-gape container na. Sa malilim, mainit kaya. Aba, bagong ligo, Sana all, bagong ligo. Hindi ka Ganun, na camera girl. Di ka ganun naligo. dapat, Oo, naligo. Ang Oh. mga bata. Sakay na ligo ate. Naka-pink. Dali, doon na tayo sa loob na mainit. Bigyan namin kayo ng pagkain. Dali, huwag mo maiyak. Kasi basta yung bag. Wala, walang damit. Bagong ligo. Oh, bago ang damit, Sabi nyo, hi guys! Sabi nyo, hi guys! Dali. Hi guys! Huwag kayo mahiya. Hi guys! Dali. Dali. Kaway. Kaway kayo, ganun. Dali. Yan. Tingin dito Tingin dito sa camera. Dito. Tingin dito. Oh. Hi guys! Hi guys! Smile, ngiti. Hi guys! Hi guys! Hi guys! Sige, bigyan muna yung mga bata. Yes. Opo lang. Opo lang. May tinapay pa yan. Huwag kayo mag-ano sa akin. Sige, bigyan mo sila nanay. Baka di pa nag-almusal. May Milo, may sesto, may tinapay. Yung Milo ititimpla ha, sa tubig, mainit. Ayan ay. Papasukin mo dito, ate. Dito po kayo, dali. Dito, pasok. Ay, ate, oh, baka makagat niya yung Ano ba sa katilaw? plastic. Magbara. Masaya ka, kuya? Masaya ka? Ha? Masaya kayo? Dito kayo, dali. Ako po kayo dito. Upo kayo dito, dali. Dito. Dito kayo. Opo, dali doon. O, dali, upo muna doon. Bigyan kita. Dali, upo muna doon. Upo muna doon, kuya. Dali, bigyan kita. Ito po ay konting tulong lamang po sa inyo, pero ito po ay hindi galing sa ating gobyerno. Ito po ay may sponsor po na tumutulong po sa mga katutubo na pinapadaan po sa kay Dragon Fruit Lady. Yun po yung kapatid ko po. Pwede na po tayo magsimula sa pagbibigay para po iba na kung may malusot.
Yung po, yung ang usapan ko kasi wala dito, hindi ko mabibigyan. So, yung sa kasuyan ko, yun po yung naging usapan namin, 3 beses po kami pabalik-balik doon. So, kung hindi sila pumunta, alam ko sila. Eh, mamaya na lang po kung may ano kasi, baka meron po yung nandito na walang pangalan dito. Siyempre, ipapalit na lang po natin. Orsos. Wala. Tina Gonzales. Wala. Tapos na lang po yung kamay yung tawa-tawa. Wala din. Kahit anak na lang, kung walang asawa yung anak. Kung walang asawa, ay kung nandito yung anak, kung yung asawa nandito, pwede rin na. Basta may representative. Tunang yung gani. Tunang yung gani. Maribel galing unan. Gani po yan. Wala. Yaway Ordano. Nora Tanay. Papunta pa lang yun. Nasabihan namin yung kanina eh. Sagyong Gayna. Saan po ang anak ni Sagyong? Sagyong. Wala nang mulak ka niya po eh. Awa, pati nga yan. Lante. Yung Maribel kanina. Saan? Maribel? Maribel. Tayo. Thank you po, Tito, subscriber, secret subscriber, and solid supporter from South Texas. Bali, 3 po sila mga donors. La,
Cute. Babae yan? Babae. Uy, akin na lang. Ilang taon ka na ate? Ha? Ano? Ilang taon na ba? Kayo po, ilang taon na? Uy, kaganda pa. Oh. Akin na lang. Pwede ingin? Jason Pizza. Ilan na anak mo ate? Ay, isa pa lang. Alam pa. Kaya isa. Kay Jason, yung asawa niya nandito. Wala pang Kagit oh. Kaya isa ay. Picturean mo. Dinalkot na muna kaslak. Babae pa. Ate, may 15 ka na? Wala pa? Ay, Jepe ni isa. Bigyan mo ng ate yun, yung dalawang bala. Yung Hansel, Gige. Meron yun. 13? May nakuha ka na ate? Asan na po? Bigyan mo ng biscuit, ano? Meron na. Ano pangalan nun? Lito Francisco? Pero taga dito kayo sa Langaban? 13 pa lang siya. Saan yung asawa mo? Wala. Wala ko ng asawa. Pinapayate rin wala. Bigyan mo ko. Yun o, nakashoes. Yun o, pajama. Wag! Ano yun? Sige lang, ate kasi. Naka-Mickey Mouse. Ba't tayo walang picture? O, sinong wala pa? Kunin na ni mami mo. Ayan guys, pinamigay na lang namin po yung sobra para ano. Sobra po guys. Wala, nagising na yung baby. Gising na. Hala. Bulga. Paglakad ko yan, ilang oras hanggang amaling. 2 oras. Ilang oras. Lakad yun, lakad lang. Pag wala kayong bigas, kuya, anong kinakain nyo dito? Kamuting kahoy. May mga tanim din po kayo dito. Kamuti at Mga nami, karot. Saan kayo kumukuha kuya? Diyan sa bundok. sa bundok yan, sa mga gubat-gubat. Ayun talaga yung ginagawa yung kanin, no? Bigas. Kung wala talaga, wala na. Walang-wala talaga. Pero araw-araw din kayo nagbibigas. Oo, nagbibigas na rin. Kung mayroon. Hinahaluan na lang, no? Oo. Ngayon nga, alos sanay na sa bigas. Ang mga katutubo. Alos, nalimutan na yung mga dating Mga native po na tradisyon. Oh. kinakain. Oo, kasi ano na rin. Kasi malapit naman po kayo dito sa kabukiran eh. May mga bukid naman po. May mga palay-palay Ito din. amin na yun lahat. Pag tag-ulan Pag tag-ulan, na, masasaka po ito. Pati yung diyan sa diyan. sa inyo rin po yung bukid po na yan. Sa inyo po. Kayo po may-ari. Kulang pang panggastos nga namin diyan. Wala, hindi nga nasaka lahat. Dahil kulang sa mga abono. O mga abono at saka mga similya. Dito kapag sa tag-ulan dito, mahirap pumasok kasi maraming ilog na madadaanan. Hindi kaya ang sasakyan. Talagang lang. Pag hindi matapos yung yung ginagawa nilang i-video. Pagka yung highway po na yun, dito rin po ang Pero pag matapos yung IV, may kalsada daw pa. O dito pa pasok dito. Diyan lang, dito lang. dito lang sa may pinto niya. Hindi, ayos na no. Pag na ano, Pag mga hindi na kayo mahirapan mag, kahit may motor na lang kayo dyan na yan po nga. second hand na ano, kahit karag-karag na dyan. Basta makatakbo. Di ba? Hindi na kayo mahirapan magpunta doon sa Kabias na. Oo. Malaking tulong din yung nabigay namin. Ay malaki. Malaki talaga ang pan. Malaking pasalamat namin sa inyong pan. Ginawa mo pa. Pagpapala sa amin. Problema lang po dito pag may bagyo, no? Oo. Hindi po kayo naabot ng tubig dito? Malapit lang kayo sa ilog eh. Wala. Pag malakas ang hangin. Giba. Di ba talaga? Tayo ulit. Ganun talaga. Iba tayo. Juan, di na lagyan ng kahoy. Magkabilaan. Hindi rin nagigiba. Diba? Ginapaghandaan nyo rin, eh, no? Pag may balita na sa radyo. Yung ano po, yung bubong ninyo, hindi po nalilipad yan. May Yung iba naglipad na, yung inayos lang yung iba. Ang ganda naman ng drum ni Kuya.
Sige nga, sample nga. Sample. Sample. Yun na. O, yung paa. Yung baba. Yan. Astigo. Ito guys, ito yung ginagamit nilang pang instrumento. Kasi ano yata ito simbahan. Ito yung kanilang simbahan dito. Ikaw ang tumutugtog dito? Isa pa, kuya. Sige nga. Pakinggan nga namin yung tugtog mo. Dali na. Tignan mo guys, oh, ano lang siya. Mga galon lang. Junk shop lang yata itong mga lumang mga galon-galon. Tsaka takip ng kaserola. Sige nga, pakinggan nga namin. Okay? Sige kuya. Galing ah. Palakpakan. Yun, oh. Galing pala eh. Wala kayo sinabi ah. Kaya, ito guys, ang libangan nila dito. Yan lang yung kanilang laruan. Walang cellphone. Punta ng mga bata sa kapatagan binubuhay ng walang cellphone. Yun, oh. Yay, thank you. Oh. Very good, si Kuya. Very good. Salamat. Mana-mana. Sige po. Guys, yung bahay nila. Oh. Pero may nakatira dyan. Yan ang kanilang basketball court. Malambot pa yung bola mo, kuya. Ay, galing ah. Wala, dalawa.